counting down the 10 biggest hits of the week. Alright folks, give it a quick check. It is now 45 minutes after 11 o'clock on a beautiful Saturday. Yes, beautiful Saturday kasi mga kabisyo, eto na po ang ating Love Radio Top 10 Countdown. As eto na, ang ating Love Radio Presents. Dahil may kasama na po ako ngayon, may makakausap na rin din po ako. Let's all welcome, ladies and gentlemen, hindi lang po isa, kundi dalawang magagaling na mga ngawit. Okay, ladies and gentlemen, without further ado, let's all welcome Nolo Lopez and Josh Garcia! Yes! Welcome! Welcome to Love Radio. Siyempre, unang-una nating babatiin si Ma'am Josh Garcia. Josh, welcome dito sa Love Radio. Yes, hello. It's nice to be here. Ang tagal bago ko nakabalik. Thank you naman at binigyan niyo uli ng pagkakataon na makapag-guest ako sa inyo dito sa Love Radio. It's Yan. always an honor. And of course, Nolo. Oh my gosh, this is my first time to be here. Lumaki ako na pinakikinggan ko ang Love Radio. Kaya this is a blessed day for me. Ayan. So thank you for having me, DJ Of Diego. course. Thank you very much din sa pagpunta dito ninyong dalawa. And of course, kami ni Ma'am Jos, we got a long way back na history na sa ibang station pa ako noon before. Yes. Until now. Okay. Wow. So sa mga kabisyo po natin, sa mga nakikinig po, baka yung kanta ni Ma'am Jos is kinakanta nyo na sa video, okay? Di ba? Doon mo malalaman daw na talagang sikat ka na pag kinanta na sa video okay yung kanta mo eh. Which is of course yung awitin mo ni Ma'am Jos is... Ikaw ang tangi kong iniibig. Oh, di ba? Alright, so now ngayon, gusto ko malaman, paano nabuo yung tandem ninyo? Yon. Saan Ikaw na nagsimula? Ikaw na muna, Yeah, idol alright. ko. Okay lang. Opo, we're blessed dahil nung pandemic, blessing in disguise yun eh. So, syempre, mga online shows, ganyan. So, yung manager ko sa Malaysia, Ina Munoz, hello. Yan. So, pinakilala ako sa kanya dahil may online show daw siya. So, yun, nag-guest. Tapos yung fans natuwa yung tungkol dun sa tandem namin. Kaya, kung nung nag-click kami, sabi ko, why not write a song for the both of us? Okay. Doon lang yun. So mamaya tayo pupunta sa song. So nalaman na nila, na-establish na natin paano nabuo yung tandem ninyo. Kaya kayo yung guest natin ngayon dito. Now, let's go individual. Umpisahan natin kay Ma'am Jos. Kailan nag-start yung singing career mo? How young are you? Sobrang young. Nag-start ako ng 7 years old. Wow. First time akong nanalo sa local amateur contest while I'm playing the guitar. So, nag-first prize ako agad. Wow. So, doon ako nagkaroon ng inspirasyon na, pag pala nanalo ko, may perang, mayroon ako matatanggap na pera. So, parang pwede gusto palang ko na laging, pagkakitaan. doon ko lang na pwede to So, doon na nagsimula na gusto ko laging sumali, gusto kong kumanta. So, sa mga kontisera. contest. Kontisera ako dati. Ayan, okay. About you, Nolo? Yes, simula bata pa talaga gusto ko na kumanta sa school, ganyan. Tapos when I was in UST, I was also writing songs. I Okay. became the first winner of their first songwriting competition. So, yun. Tapos eventually, I joined a lot of contests on television. So, mga television. kontisero din. Ay, oo, nako po. So, parehong mga kontisero. So, hindi na question dyan yung pagdating sa craft ninyo. Ang galing nyo. Now, gusto kong alamin kay Ma'am Jos, sino yung mga influence mo like, di ba, pag binubuo natin yung kung ano gusto nating tatakahaking linya ng awitin, sino yung mga naging influence mo? Let's start with local. With local, Regine, Oh. tsaka Lani Mizalucha. Wow! Whistle nga dyan, whistle. Grabe yan. Sa international Yes. naman. Sa international, Whitney Houston, Mariah Carey, tsaka si Celine Dion. Sila ang Grabe. tatlo. Talagang mga belter.
Sa'yo naman, Olo. Sino Ay, naman yung syempre mga naman, I influence grew mo? up with Martin Rivera Okay. songs and then Gary Valenciano. Ngayon sa international, sobrang favorite case si Guy Sebastian. Okay. Oo, kasi nga, mahilig ako sa contest. So, when he won sa Australian Idol, I go, I wanna be like him. Wow. Alam mo, maganda din kasi pag meron kang tinitingala na parang meron kang peg na para ma-hit mo eh. Correct. Malalaman mo rin din na ay kulang pa, you have to update yourself. Yes. Ano ba yung parang marating ko to, hindi yung pwedeng ay ang galing niya. Tama. Something like that. Now, let's talk about yung song na who write the song? Ako po. Okay. Yes, so while I was driving with my wife, traffic, pa-skyway na kami, bigla na lang may group chat kami, di ba? So, biglang nag-hum, ganyan, melody, and then nalapatan ko na ng lyrics. So, yun, in audio memos ka lang sa Okay. iPhone, and then, yun, sinend ko na sa group chat. Sabi ko, ito, I'm gonna write a song for us. So, sabi nila, go! So, ganun lang siya kadali. yes. Ganun lang siya kadali. At napakadali talaga niyang ginawa kasi pagdating ko rito noon, i-record na natin, wala pang ilang days lang. Sabi ko, gano'n 1 week kabilis. lang, like less than 1 week. Less than 1 Yeah. week, oh. So, actually, ganun talaga. Minsan weird talaga yung mga songwriter. Totoo kasi meron akong kakilala talaga. Sabi niya kahit madaling araw, tulog, biglang may Yes. papasok na, Yes, totoo. biglang gigising, isusulat kasi hindi mo pwedeng pag isulat mo, makakalimutan mo eh. Mawawala na siya eh. Yes. So buti ngayon, di ba, yung sa phone, na-record mo na. Yes, correct. Unlike before talaga, sulat, maghahanap ka ng papel, madaling araw. Yeah, and the hardest part is paano mo maalala yung melody, di ba? So ngayon talagang, kunwari, nasa banyo ka lang, may milagro kang ginagawa. Kung Dapat nandun yung phone mo, i-record agad. la, la, la. Biglang may pumapasok. Yes, totoo po Like yan. for example, kay Yael ng Sponge Cola nung na-interview ko way back before, yung The Queen of Tears na K-pop telenovela, nung habang nanonood siya, biglang parang dahil sa emotion, biglang nakaisip siya. Yeah. So, yun, nasulat niya kaga in 12 minutes, andun. Parang sa'yo, biglang pag may pumasok, biglang boom, ganun talaga. Kasi sa totoo lang maraming mga kumakanta, pero yung sabi nilang mahirap is yung magsulat. Yes. Yes. Kasi hindi siya pwedeng basta na pag-aralan. It's something na talagang it's a magic eh. Yeah, it's magic. Oo. Kasi maraming din nag-try na nagsulat na perong walay din. Correct. Di ba? Saka importante, DJ, yung yung connected ka dun sa emotion mo. Kagaya si Miss Joss, she wrote a song for her mom. Diba? Ano nga title nun? Mother. Mother. Yeah, so she wrote that Yeah. song. Oho. Naging theme song yun sa movie na Wow. ni Aljur Abrenica. Ayan, Sa no? movie nila. So both kayo ay nagsusulat, both as kontesero. Well, it makes sense na talagang perfect talaga yung tandem ninyo. Nakakatuwa naman. So the song is all about It's all about hanggang dulo, you're hoping na kahit sobrang daming mess, you're still hoping na kayo pa rin at in the end. Yun. So, kahit pagod ka na, parang lagi ka na lang mali, ganyan. So, sige, let's hope for the best. and so it's all about parang commitment. Yes. Parang ganun. You have to commit na syempre ang problema naman madadaanan naman niya along the way. Tama. Like sa inyo sa mga musikero, sa Ay, mga naku. artists, especially the COVID days. Ay. Talagang matindi. Pero nagugulat din ako. Alam ko maraming tinamaan kasi unang-una tatamaan sa industry is yung entertainment. 'Di ba? Hindi makalabas. We are all social deprived. Yeah. So, pero a blessing in disguise din na marami ding mga artists kagaya ninyo ang nakapagsulat ng maraming kasi it's because since na socially deprived ka, nag-zero in ka sa emotion, nagiging emotional tayo, mas maraming lumabas na na mga nasulat. Yes. So, yun, sa inyo, anong experience nyo during the, start na kay Ma'am Jun, during the COVID days? Yes, oo. Parang tama ka doon, yung emotions po nandun kasi nga nawala ng mga live guesting, nawala yung mga gigs mo, tapos yung concert, hindi ka pwede mag-concert, di ba? Yeah. So parang nandun nga yung time na marami ka maisusulat kasi parang nagluluto lang ako, bigla ako maghahaming. Siguro
ano na sa mga musicians yun na parang pag may ginagawa ka, gusto mo mag-hum kahit naliligo ka pa. Yan, kahit anong ginagawa mo. Nag-hum ka talaga, biglang para may papasok na melody sa'yo. So, mas marami nung during pandemic talaga kasi syempre nasa loob ka lang ng bahay. So, parang nandun yung emotions mo na parang dun mo hinuhugot dun sa gusto mong lyrics. Ganon. Kaya, actually, nakabuo din ako mga 2 songs din. Yun. Pero hindi ko pa I-release na yan. Hindi ko pa matapos na. Hindi, kasi may ginawa din sa aking solo na siya rin nag-compose. Wow. May Yeah. ginawa siyang song for me We're gonna na record siya ang it. nagsulat. Yes. So, Abangan nasa natin planning yan. stage, pinarinig na niya sa akin yung melody parang ala Korean novela. Ibang klase Grabe, Galing talaga siya. nakaka-inspire kasi, di ba? OPM icon. Di ba? Nakaka-collaborate mo. Oo, And talking about pandemic, Yeah. it was my springboard It was Okay. the springboard of my life. Kasi syempre, wala kang magawa, no? I was an Indonesian music artist also. So, hindi ako makabalik sa Indonesia. So, yun. Sabi ko, nung namatay yung sister-in-law ko din, I started writing. So, yung sinulat ko noon is Unang Gabing Wala Ka para sa mga namatayan. And it went like almost 500,000 na ngayon sa Spotify na streams So, yun. Kumbaga, malaking tulong yung pandemic. Yun. Doon ako nakamit ng mapapangasawa online sa TikTok. So, ngayon, may baby na kami. Di ba? I mean, kung wala yung pandemic, Oo, di ba? maaring single pa rin ako. Okay, now let's dig deeper pa. Ayan, kay Ma'am Jos. Sa mga, kumbaga, off-stage or off-mic, bilang Jos Garcia, ano ba talaga yung mga, sabihin natin yung mga achievements yung pinagagawa natin? Yes, yun nga. Aside from na sumusulat ako ng mga kanta, during pandemic or ngayon? Kung ngayon, So, meron ako mga i-release pa na song yon. Okay. Meron din yun sa kanya, then meron din si Tito Ray Valera na gusto niya iparelease sa akin yung song. And nanalo ako ng mga awards last ilang beses na, actually 2 times na sa PMPC Star Awards for Music for Best Pop Artist of the Year, tsaka Acoustic Artist ba yun yung last year. Wow. So, hindi ko ina-expect yun kasi sobrang ang gagaling ng mga ko nun di ba? So, yun. Then, maraming nangyari. Then, meron ako mga nangyaring events, TV guesting, mga Rotary, corporate shows, mga gano'n. Wow. Nung pag-uwi ko to, medyo naging busy. Oh. Kami palang dalawa yun. Hindi lang ako. And speaking of awards, well, let's go back to Nolo. Yes. I'm sure na ang dami kang awards na that gives pride to our country. Yes Can po. you tell us about Yeah, it? in 2017, it was my dream. Kasi sabi ko, wow, nanalo si Jed Madela. He represented the Philippines sa World Championships of Performing Arts. So, ganun din yun. Parang I told myself, I will do that. So, nung 2017, nagkaroon ng chance. So, I represented the Philippines as an actor, model, and a singer. So, Wow. by God's grace, nakakatawa kasi we got 8 medals for the Philippines. I would like to congratulate yung ating Team Philippines na nag-uwi ng over 200 awards and medals this year sa Wicopa sa Amerika. Kaya Ayan, I'm so proud to be part of that team. Ayan, congratulations. So, talaga it does really make sense kung bakit talaga kayo pinagtagpo ng tadhana. Parehong Kapatid ko yan Nagsusulat. Love kapatid ko yan. Oh my gosh. Magkamukha na nga kami. Sabi na magkapatid daw kami Ang daming awards. Grabe. Sobra-sobra. Well, baka may gusto kayong pasalamatan, people who supported you all throughout. Yan, salamat sa lahat ng mga supporters and fans ko na buong puso nilang binibigay ang oras nila sa akin para suportahan lang ako. And of course, syempre yung hanggang ngayon, yung mga tuluyang nagmamahal sa song na Ikaw Ang Iibigin Ko. At sana yung gagawin din sa akin ni Idol Coach Nolo. Idol Coach tawag ko sa kanya kasi bino-vocal coach na rin niya ako ngayon. Yeah, Kasi voice voice coach siya. Yes. During recording nung song namin, siya yung nagturo sa akin kung paano dapat namin gawin. Kaya napakaganda ng kinalabasan niya. Wow. And of course, thank you kay Kuya Michael De Lara, yung composer ng song na Ikaw Ang Ibigin Ko. At basta sa lahat dun sa lahat ng mga walang sawang nagmamahal sa amin. Ayan. Sa amin. Hanggang dulo, ika nga. Hanggang dulo kaming mamahalin nila. Yes. What about you, Nolo? Of course, I would like to thank Nolofied. Yan yung ating fans club. Sa kanya po, it's Makajos. Makajos. Yan, syempre yung mga
people behind us. Ina Munoz, Attorney Patrick, I love you. Siyempre, my wifey, Jasmine, my baby Zeki. And everyone talaga na kahit hindi yung, kasi bilang artist, hindi naman lagi nandun ka. Yeah. Pero pagka bumaba ka, maraming nawawala. Pero may mga taong naiiwan. So I wanna treasure them. Yeah. Na they are not connected sa'yo dahil famous ka. They are connected to you because they love you. That's right. Yes. Yun yung pinaka-important. Galing talaga rin ako. Hindi, di ba? Oo. Sobrang bait niya. Kumbaga, pwede kang malungkot na, ay, bakit ang daming nawawala dahil hindi na ako sikat or whatever, wala akong bagong ganap. Pero may mga tao talaga na nagsistick sa'yo kasi mahal ka nila. There are fans na nag-start sila as a fan, then turn out to be friends. Yes. Parang naging Yes. family. Ay, na. family. Oh my gosh. So, So, parang- dami natin yan. No? Parang same na rin din sa Grabe. amin as a DJ na may mga naging friends ako way back before pa. Kahit nung galing pa ako sa probinsya until now. Oh, like na nag-uusap us. pa rin men. Diba? O diba? Yung mga ganun. Nag-connect ulit Boss tayo tayo. ngayon. Yeah. New May friend, new bagong friend, new brother. connection. Alright, so social media. Yes po, ayan. I-follow nyo ako sa lahat na aking social media accounts. Sa Facebook, sa Twitter, sa Instagram, sa YouTube. Meron din akong website, justgarciaworldofmusic.com. And syempre, sa lahat sana supportahan nila yung mga songs namin ni Idol Coach sa lahat Alright. ng digital platforms na, di ba? Yes. Okay. I-stream na nila, i-download na nila. Ako po, napakasimple lang. Hanapin lang nila Nolo Lopez TV sa lahat yan, social media platform. Alright. Yan. So, mga TikTokers dyan, mga taga-star maker dyan, mga kumakanta, nag-join sa amin. And Yeah. sa Spotify, YouTube Music, iTunes, just type Nolo Lopez. Makikita nila yung mga original songs natin. Okay, so now, pwede ba kaming makapag-request ng sample lang ng hanggang dulo? Though later on, we're gonna play the entire song. Kahit sample lang. Sana, Sige. 1, 2, 3. Sana hanggang dito sa iyong tabi. Sana hanggang Dito sa iyong labi. Di ko kayang limutin ka. Di ko kaya na mag-isa. Hindi mo man sinasadyang iwan akong nagdurusa. Saan nga ba tayo tutungo? Hanggang dito na lang ba tayo? Grabe! Walang practice. Tulog pa yung mga Grabe na boses. to. Bedroom voice. Oo. Alam mo, Nolo, sabi kanina ni Ma'am Jo sa akin, ano pa yung galing trangkaso pa yun. Paano pala kung walang trangkaso? Grabe. Medyo iba yung boses ko. Yan. Alright, so maraming salamat Ay, naku, again. DJ Thank you so Go. much for Thank Thank you you Great so to much, show. Love Blessing. Radio 90.7. Yeah. Of course. Oh my gosh, I'm here. Diba? We're here. Of course. Oh, yan. Thank you so much sa Lagatog. Sobrang na-appreciate po namin yung Of oras na course. to. Anytime. Sa mga, syempre, yung mga ganyang klaseng kalibre, dapat talagang pinapakilala at pinapakita talaga. At sinishare, of course. Wow. Yung God mga ganyang bless. klaseng talent. And God bless God us bless all. you. So wala na kayong nakalimutan. Baka may magtampo na... Wala naman. Yan, thank you pala kay Tito Ray Valera. Yes. Sino pa ba? Tita Joy Cancho. Tita Sino pa? Joy. Yan. Ayan. Sa lahat-lahat na. Ah, Tsaka yes. kay Ma'am Ina ng Ina Stardom Munoz, Production. Stardom Ma'am Production. Ina, Thank yan. you. Sino pa? Kuya Michael De Lara, yan. Ayan. Yes. Ako, Lahat na batiin sila. ko lang. Thank you din kay Tito Piccolo. Tito Piccolo ng Dragon Balls. Kaulo ko yun. Ay, oo nga. Sabi ko kahawig. Parang napapanood ko na to sa TV. Alright, maraming salamat again, Nolo and Josh. Thank Thank you you so so much much. for gracing the show. talaga. So here we go, ladies and gentlemen. Ito na po para mapakinggan po natin ng buong buo. Here's a song coming from Josh Garcia and Nolo Lopez with Hanggang Dulo. Right here at 90.7 Law Radio. This is Metro's number 1. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!